Good morning guys! Di ko na na-end yung vlog kagabi. Late na kasi. Mga alas 10 na ata yun. Or alas... Oh, tama. Mga alas 10 na ako natapos nagluto. Ito na siya ngayon. Ayan. Oh, brown. Golden brown. Crispy. God bless you. Ayan, salin ko na lang siya dito. Ang bango. Ayan. Pag malamig ang panahon, magbubuo siya. Tapos, may sinaing nga na ganyan, bago luto. Pati yung mantika, yan mo lang. Konti lang, pampalasa lang basakan. Okay na yun. Solve na yun sa amin noon sa probinsya. So, ayan. So, madalas, parang inuulit ko lang sinabi ko kagabi, no? Madalas din binabaon sa mga outing, ganun. Kasi, hindi agad nasisira. Maglalast to up to 1 week, guys. Ayun, 1 week to 1 month pa. Ayan, kasi nilagyan ko rin to ng ng suka. So may siya, preservative kumbaga. Tapos yung pinaka-oil niya, tapos itong mga ganyan-ganyan, pwede niyo ipanggisa sa mga gulay, ganyan. Pero pwede siya kainin as is na ulam mismo. Pag mga wala kayong makut-kut na ulam, wala maisip, nagmamadali, pwede na to. Yung mantika niya, mantika lang yan sa taba niya mismo. Bang. Gusto na nga ni Chris kagabi kumain eh. Kaso walang sinaing. Sabi ko, bukas na lang nak. Kasi alas 10 na eh. Wait lang. Ayusin ko lang. Since alas 9 na, brunch na kami guys. Ito lutuin ko. Yung binili namin kahapon sa Shopwise na tahong. Ang lalaki oh. Blanch na siya. Malinis na. Lulutuin na lang. Nakakatawa guys. Ang linis niya na oh. Unlike pag sa palengke pa natin bibilin yung mga dito. Ano ba yung tawag doon? Parang mga bato-bato na diba? Parang tatakay pa natin. Oo. Tapos madali siyang tanggalan ng na guys. Ayan yung pakita ko sa inyo. Hawakan mo nga dati. Sapat. Yung niya, yung buhok-buhok niya sa yung pagka kinakain na natin. Ayan para sapot-sapot niya. Ang dali rin tanggalin. So, malinis. So, tanggalan lang. Isang lang. Clean. Akala ko sa kwarto ka, anak. Lakad mo pala si Poknat. Sige na, pasok mo na. Lakad pala ang Poknat. Oh! Poknat, tanggalan mo na lang ng Andiyan si Grutin. Sige na, hawakan ko si Grutin. Grutin. No. Grutin. Yan. Lolo. Pamis naman ito masyari si Poknat. Oy. Gisa ko lang guys. Sa bawang, sibuyas, tapos ginger. Luya. Tinola style lang. Ayan. Tapos maglalagay ako ng bok choy para may veggie lang. Tapos leek. Ayan. Ang ganda ng broth to. Parang gata. Ang puti. Lagyan ko lang siya guys ng paminta din. Tapos salt. Konting salt. Ang bango guys. My gosh, nakakatakam. Ayan, lagay ko na yung bok choy. Tapos sakto lang yung lasa niya. Sobrang light niya lang. Kumbaga, kung i-describe ko siya yung dish. Itong dish na to is ano bang tawag dun? Hindi ma-describe tuloy. Sobrang linis lang guys yung lasa niya. Wala masyadong kaek-ekan sa lasa niya. Alam nyo yun? Ewan. Siguro gets nyo yun. Sobrang sarap. Sakto lang. Salt, pepper lang. Tapos garlic, onion, ginger, bok choy. And then, eto.
customers. Para yung mga siniserve sa restaurant, eh, no? Ayan. Sarap. So, gutom na tuloy. Mamaya ka sa akin. Yum, yum. Zucchini and kimchi, guys. Ayan. Pagawa masira yung zucchini. Luto ko na with kimchi and garlic lang. Tapos, ito. Tap natin mamaya. Yum! Kain na tayo. Kain tayo. Si Daddy pa lumalabas. Si Chris ayaw pa din. Busog daw. Diyos ko mga taong to. Ako na lang muna, guys. Tayo kakain. Yan. Sarap. Combination. Tapos yun. Kain tayo, guys. Ayan. Lalabas na lang. Kuha ka na ng kanin mo. Tagal mo yung... Dami naman lang ako nakakainis. Busog si Chris na gano'n eh. Nagatas siya. Sarap yun. Wala kakain nito yata. Wala sila. With kimchi. Laki yung kimchi. Incompatible cartridge. Pwede naman yung incompatible yun. Ay, nakadikit yun dun. Ibig sabihin, wala nang laman. Yung printer kasi pinapaayos ko. Incompatible lang. Sarap. Ang damot sa sipon. May luya. Papatay pa ito ng lamok ko. Dahil langaw. Lalaki. Perfecto pang ano eh. Lagyan ng butter tsaka ano ba yun? Garlic no? Tapos si Micah. Kaso mahal. 200. Na-blanch na kasi tapos niluto ko pa eh. Variables. Bumili kami ng karaoke eh. Tsaka ito. Tikman mo nga kung masarap. Pag masarap magdadagdag ako eh. Eh, palis na tayo. Mamaya ka pa. Yan si Manang nagtitinda. Ah, sige. Ano? Bakit mo ba lagi kinakahulan si Emma? Ha? Ha? Oy, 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 oy. Huwag na. Si Tom lang. Kasi siya lang yung ano, maliit eh. Oy, sus, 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 sus. Ako si Groot din eh. Oy, oy, sus. Huwag ka na maingay. Huwag ka na maingay. Huwag ka na maingay. Si Daddy oh, nagre-ready na oh. Nagre-ready ka na ba, Daddy? Oh, baba. Wait lang. Tapos ko lang yung ano guys, yung vlog kahapon para sinunta pa talaga ni Tom si Emmy na. Inedit ko lang yung vlog kahapon para ma-upload na. Wala akong ma-pending. Nawalan ako na isang vlog, napura ko na naman guys ng battery. Nakakainis talaga. Ewan ko na nangyari sa tuloy. Kulang tayo ng isang araw. Hi guys, we're home na. It's 9 o'clock, sakto na. 9 PM. Galing na kami ang gym. So, ayun.
Hindi na ako naligo doon. Dito na lang. Para makapagpahinga na muna ako. And then, ayun nga, makapagsagot-sagot na ng mga messages bago maligo habang nagpapahinga. Ayun. Ito, pasok na sa, sa kwarto. Mga ganun. Ayun, Tuesday na bukas, guys. Di pa rin ako nakapag, empake. Bukas na lang siguro kasi kailangan ko bumili ng mga, long sleeve siguro kasi sobrang init daw doon sabi ni Sis Cherry, so mas maganda daw is kung long sleeve ang suotin, pero yung yung malamig lang sa katawan, hindi naman na pang winter hindi mga sweatshirt na gano'n, so yung mapoprotect lang yung and alam niyo naman ako, takot na takot din ako sa araw, so kailangan ko bumili ng few clothes, yung mga mumurahin lang ba, mga maninipis lang na mga protect lang sa natin, sa katawan natin. And then, ayun nga, yun lang naman. Siguro mga 3 piraso. Tapos, konti lang din naman dadalhin ko at bala ko ngang mamili doon, guys, ng paninda. Kung may kung may alam kayo, saan sa Bangkok nabibili yung mga G-Shock. Kasi alam ko doon yun sa Thailand. So, gusto ni daddy magbenta noon. Parang din daw yung online niya din since pupunta naman din ako doon, diba? So, ayun, isang malaking maleta yung dadaling ko. Tapos sa loob, isang maliit. So, yung maliit lang, yun lang yung mga damit ko. And then, the rest is kung anong mabibili doon, paninda. So, yun, diba? Yung opportunity nandun ka na, mamili ka na ng mga paninda mo. So, ayun lang. Hey, guys! Ayun, tapos ng ating araw. Kahapon natin, hindi, nakapag-good night naman ako kahapon. So, ayun, tapos ng araw natin. Nakaligo na. Nagbabad ako sa sa banyo. Grabe, ang sarap. Sarap magbabad. Napaka-alinsangan ngayon. Kakaloka. So, ayun. Late na namin binubuksan. Ayun, sa likod ko pala yung aircon. Late na namin binubuksan yan kapag matutulog na lang talaga. Para tipid sa kuryente. So, yun. Patuyuin ko lang to, guys. And then, patuyuin ko lang to habang siguro ko, i-edit ko na to para yung mga may iwan ko lang vlog is yung habang wala ako. So, yun, good night. See you tomorrow.